Darin, may kanin. Sino yan? Sila. O kuya. Sa inyo sir, ano order? Dalawa kami para yan. Next po, ma'am. Isa lang po yan. Yung magkakasama isa mo. Yung magkakasama na apat isa. Ini-story niya kasi. Bakit ka teka? Hinato ka pa. Hindi mo lang naman. Gato. Matang baka naganganga. Ito ang isa ko. Isa. Daya-daya. Kita-kita namin man ha. Mga kabayan, baka yan ha. Ayan na yun to ha. Huwag mo kami pagtataguan ha. O pamintahan sila kuya. Wait lang po ah. May mga kanin na order niyo po ba sila? Wala. Eh kabayan, ano, yung kanin ko, kabayan, nag-vlog. Boss, oh. Meron na? Okay. Next, ano, ikaw, boss. Darin, may kanin. Sino yan? Sila. Ano sa'yo? Ano? S5, dalawa. S5. Ano sa akin? S5 bulalo muna. Sa inyo sir, ano order? Dalawa kami para yan. Dalawa Ito rito may mga kaninan mo rin po kabila, oh. Sige, bigyan mo na, bigyan na kanin yung mga yan. Eh, nag-extra ka ba? Kaya pili pa kasi yung toyo lang. Kabayan, oh. Yun. Kabayan lang. Big nasabi, kabayan. Long drinks kanina. Dalawa dito. Thank you. Okay na, kabayan? Dalawang tumpong balat. Tumpong balat, dalawa pa. Mabilis. Wala ko lang magtatagal ng ano. Madam. Madam. Saan ba sa Ibis yan? Ako magtatagal ng laman para siguradong ano, magandang endingan. Sige, punta na ako doon. Baba. Sige, madam. O, dahil atin sa camera, oh, parang ganda, oh. Ayan, boss, oh. S5 na may mata daw kuya dito sa likod. Wala. Kanino utang? Wala speed mo. May kanin ka na sir. Okay sir, wait lang. Okay, nakapila lang yung mga yan. O, kabayan, ito. Tapos yung testa dyan. May utak. Utakan. Sadok po utak, kabayan, ah. Spread sambong. Hindi. Isang balat ha. Balat lang, kabayan. Wala stick. Sumbong, boss. Wala kayo nang ipunta sa lamesa, ha? Makahain lang naman yan.
Sumbong, isa lang? Isa lang. Tapos, utak. Lalagyan ng utak. Sumbong dito utak. Ilang kayo? Sa pang-utak na yan. Dalawa na utak ko. Ha? Next po, ma'am. Isa lang po yan. Bulalo, tapos Sumbong, isaw. apat na customer, ano tatlo? Yung magkakasama isa, bulalo para yung magkakasama na apat sa reserve ako. Yung malaki na pagkila. Pero maara pa rin. Lalagyan ng ano pa? Muso. Niya, pinagsasama-sama niya. Tapos yung tatay, si tatay. Kaya pa. Kaya pa. Ini-story niya kasi. In-interview. Bakit ka take out ha? Pero balat na katwalat na pagka. Sige po. Ate mata ba yung nakabalot? Ito po, utak. Ayun Ito po, nakabalot. mata. Ayan, sige ako mata. Sa akin siya balat ka. Una naman siya kakat.
Alam niyo eh. Hindi ako makarte ah. Dapat kayo rito eh. Ah, sa regel? Wala sa atin. Doon ba? Kaya, Mountain Dew, dalawa. Kaya magkakasang-utang. Ano na ba? Ano to? Kanina lang nandyan siya. Yung balls na lang muna dyan. Hayaan muna natin nakabaon. Yung bat. May gatas din ba eh? Wala, babe. Hindi nakasama sa pinali. Pinakita pa sa akin eh. Pinakita ko sa'yo? Pinakita daw. Mahaba nga yun, pinakita niya sa akin sa ano na naka-plastic. Yung Johnny Walker. Set number 5. And then, may bigay lang ako sa ba? No problem. May gatas ng dalaga to? Salamat sa Gatas. Gatas? Papataba kayo ha? Dadamihan natin? Damitin mo na. Balot take out to ano? Ayun yung wala. Na? Yung laman lang yan kung ba ano nyo, nagkakatambas ng 3 order ng walastik. So sa makatubid, libre na yung bumaro, pati yung kanin. Anong pinaka? Kung isusoma nyo. Kita-kita nyo naman ha. Walang kadaya-daya. Normal na normal, nagkalawan. Sige, pagpatawag mo. Ayan. Ayos na yan. Pwede senior? Gato. Batang bata nagkakaka. Pata pa lang yan ha. Pata tsaka tumbo ha. May gatas dito? Sinasabi ko sa inyo. Saan ka pa? Saan ito makikita to? Hindi dito ha? Tumbong, isaw. Eto na. Oh, nated, 2.5, tumbong tawag. Kailangan ba yan ha? Solid yan ha? Saka supay. Solid din. Ito ang isa ko. Isa. Yan ang isa natin. Purong-puro yan ha, walang kadaya-daya. Kita-kita namin man ha. Susunod ka na. Mga kabayan, baka yan ha. Ay, ka naman yan. Tuwala. Huwag mo kami magtataguan ha. Eto na. Action agad. Ayan ay. Walastik, isaw, at saka nyo. Bilib ako sa yung maskara natin, lumalambot na parang gelatin. Pero pag tinikman mo to, parang lasang leche flan. Atay no? Puso atay. Atay. Dito tayo sa atay na konti. Na. Healthy liver. Healthy liver. Ganun ba? Tumbong. Sige madam, ipakita niyo lahat doon. Ubus na. Sinisip-sip. Yung malaki madam. Yan. Okay na, parang pagkaya ko. Kita-kita nyo na. Walang kadaya-daya sa camera yan.
Makikiuso rin tayo ng konti. Ay, makapagsabi siya si Brandon. Sige, mamaya yan. Isa ang mga rin yan.